Ganyan din sa TV sa bumili ka ba nun? And so, naging taga-bitbit ako. Everything changes. So, titikman namin ang original pad thai dito sa Thailand. A few moments later. Today is Sunday afternoon. Kasama ko si Patrick. Ka-training ko dito sa Bangkok. At parang wala din naman akong kasama kasi iniiwan niya ako. Tawid tayo. Just then. So, nandito na kami sa CHATUCHAK Weekend Market. So, dito yung bilihan ng murang pasalubong. Kailangan ko nang bumili kasi hindi na kami babalik dito. So, meron silang tindang dried papaya, dried pineapple, dried strawberry. Ayan ang mga pambigay. Di ba yan ang pinamigay sa akin? Sa team mo, anong bibigay mo? Ang cute ng ref magnets dito, mura lang. May iba't ibang uri ng soft drinks, cereals, at beer. Tara. Ang dami pa pala nito sa loob. Yung edge lang yung tinuntahan natin. Moments later. Ganyan din sa TV sa bumili ka ba nito? Kasi binigay ni Tin. More moments later. Dati. Sa akin dito. Yan, so naging taga-bitbit ako ni Pat. Dahil kumakain siya ng mangga at bagoong. Dinayo mo pa dito sa Thailand. So ito na yung mga napamili naming pasalubong para sa office. At pabalik na kami sa hotel kasi maaga yung training namin bukas.
Thank you so much sa panonood sa aking mga vlogs. If you want to see more, just click the subscribe button and follow me on my social media accounts. Peace!